Ba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, Ingit everywhere. tuba, tuba, ne. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, PH Striker Lalab Migalab shoutout. PH Striker Lalabs. Ayan, BBM. Mikasha Kusin. Migalab shoutout. Migalab shoutout Mikasha. PH Striker. Happy Tuesday Miss Blong. Happy Tuesday Lalabs. Mikasha. Kumusta ka na Mikasha? Uy. Magbulong-bulong na naman tayo kasi dumating na yung kontrabida. Nandiyan na yung kontrabida. Bumalik na siya. Sino na nanalo? BBM. BBM ang nanalo. Ba't ikaw ba kakamping? tuba, tuba, Kamping to si Mikasha. tuba, tuba, Manalo na 30 million. drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink BBM. higit everywhere. Hahaha. Shaka tuba, oh. 13 million siya. Si BBM. Si Lenny ano lang, wala pa sa kalahati. Ayan, Migalab shoutout. PH Striker Lalab, Migalab shoutout. Hahabol pa si Nanay Lenny. Hindi na makakahabol yun, Mikasha. Oy, wala ka nang magagawa. wala na yung nanay mo. Naglag na. It's Yummy, Hi Langga. Migalab shoutout, it's Yummy. Ano balita, it's Yummy. Mapapasayaw ka na lang talaga. Kaya mo nakaread ako. Petty Striker shoutout. Kontrabida si host. Payo din na lang host. Pisti Jod Kaayo ba? Tumilin daw sa Migalab shoutout. Ayan. Nagpapasalamat na si Bongbong Marcos. Yes po. Panalo na si Bongbong, 30 million. We have now new president. $5 million Migalab shoutout. Barangon ka na muhos para ma-inlove na ako. Wag it's Yummy. Wag. Kau naman eh. Hinaan ko lang daw yung boses kasi may tao na sa kabila. Ang lakas ba?
Kailangan natin magtrabaho kasi malapit na akong umuwi Mikasha Kusin. See you Philippines. Sige, ingat ka sa pag-drive mo sa biyahe Mikasha. Bantay bitaw kag walay gold ha. OTW sa Miss Bulong, OTW sa work. Sige, mag-ingat ka Mikasha. Mag-ingat ka sa biyahe mo lalabs, oy. Pitch striker, baba mo yung bahay mo. Ayaw niyo magbaba ng bahay? Kami. It's Yummy, ayan nagbaba ng bahay. Pitch striker dan sa video mo from Mikasha Kusin. Ayan. Pitch striker lalab. Nandyan ka pa ba? Dan na sa video mo si Mikasha. Magbulong-bulong na naman tayo ngayon Mikasha, uy. Dumating na yung kontrabida. As ko ngayong pa ako. Pitch striker, nandito ka pa ba lalabs, oy? Pitch striker. Wala si Pitch striker, Mikasha Kusin na lang. Ayan si Pitch striker pala nagbaba ng bahay. L3 Miguel Love shout out. L3 lalabs. L3 Miguel Love shout out. Thank you so much. New workout videos. I will check your videos L3. I will check lalabs. This is 7 hours. Chorus Garden lalab Miguel Love shout out. I'm here in your house. L3, you have no big mansion Before you have only 1K, now you have 2K something. Chorus Garden, Miguel Love shout out. Ayan. Cooking vlog, Tamsak. Cooking vlog, Miguel Love shout out. Ayan, cooking vlog, Miguel Love shout out, Tamsak. Padikit please from cooking vlog. Ayan, cooking vlog, Miguel Love shout out, lalabs. Padikit please. Ayan, lablabin natin si cooking vlog mga lalabs. Pitch striker nakaping mga lalabs, lablabin natin. I am watching your videos L3. Look at this. L3. Staying strong over 50 and remaining 100% natural while working out. Ayang ping vlog, binababa po ni Nightboot. Palamlab din ako mga lalab sa aking mga members. Salamat. Chorus Garden, ayan nagbaba ng bahay. Chorus Garden. Lablabin natin si Chorus Garden mga lalabs.
3 million in the house, Miguel Love, shout out. 3 million. Mikasha Cuisine, lalabs oy. Pit Striker, nandito ka pa ba, lalabs? Coras Garden nagbaba ng bike. It's yummy. Pasuklin na lang si Coras, lalabs. It's yummy. It's yummy. Pasukli na lang, lalag si Coras Garden. Dan na sa'yo. Thank you. Nandito lang, host. Sige lang, lalabs. Nag-i-edit po. Nag-i-edit ka pala. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys Top Band. Ailinski, vlog sobrang aga mo. Mag-LS may muta pa ako. Rosales lalab, biglag shoutout. Kagising mo lang. Ganito yung nilis ko araw-araw. Nakabidyo sa'yo, beautiful lost. Ayan. Coras Garden, nagbaba ng Vitam Sakhos. Dungbal vlog, Miguel, shout out. Sige, idlip ka muna, Rosales lalabs. Laniski lalabs. Laniski, yung ano namin isang buwan na wala pa rin. Nakakaasar. Wala tang balak cancel ako ng ano stasyo. Ayan, Dongbal vlog. Iyay Tamsak, Miguel, shout out. Iyay Lala, Miguel, shout out. Laniski, kumusta ka na? Nang babanana ka pa ba? Ako tinatamad ako kasi nai-stress nga ako. And Page Striker, Laniski vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Laniski vlog. As mo ate Nako, Laniski, ilang bisis ko na tinanong. Mag-complain na nga lang kami para matapos na. Oo ate, pag may time ako, banana ako. Mag-banana ka, sayang uy. Turn 74 na ako. Kunting kimbot na lang. Kung hindi ako nang babanana, naiinis kasi ako ba. Yan, 6 million daw sa Miguel, shout out. Maghilamos muna para matanggal ang muta. Lalas, maghilamos ka muna daw. Maghilamos ka daw, Bilarmeno, lalabs. Sabi ni Mikasha. May na yung boses ko kasi dumating na yung kapitbahay namin. Ailinski vlog, kalakas talaga ng tawag ni Commander Pera. Kahit sino maaga pa, hanap na siya. Ano naman, lagi lagas. Parang gera sa Russia. Magkape ka na. Nasaan ka bang bansa? Nasa Pinas ka ba? Lalabs Rosales, nasa Pinas ka? Yan pala, Laniski, mamaya maghintay muna tayo ng 10 Dan dikit from Coras Garden, iyay. Dan na si Coras lalab. Pasuklian na lang. Ayan, PH Striker dan from Dongbal vlog. PH Striker strikes dan. Ayan, pasuklian na lang si Dongbal vlog. PH Bansang Pinas.
Ayan, see you soon, Pinas. See you soon, mga lalabs. At uuwi na ako. Hindi na ako nag-work dito. Bansang Pinas. May bago na tayong presidente. This is General Mobile Sound. Ayaw ko tanggalin mutas. Sayang, pwede palaman sa tinapay ito, mga lalabs. Sa pandesal ba? Wala man sa pandesal. Yan, Laniski, nagbaba ng bahay. Nablabing natin, malakas ba yung boses ko, mga lalabs? Naririnig nyo ko kasi hininaan ko na eh. Kasi dumating na yung katabi nating tao. Anong sabi, ate? Hindi niya masagot ko. Ang sabi niya, ano daw, pinupush niya. Yung tinatanong namin kailan ibibigay, hindi niya masagot. Pinupush daw. So anong dapat namin gawin, Laniski, kung ganun? Kasi hindi pa rin nakakancel yung visa. Kasi ang sabi niya, settlement muna, after settlement papunta na sa cancellation. Hindi pa nga na, wala pang settlement, so it means hindi pa nakakancel. Montilla Mobile Sound. Nakaka-stress, alam mo yun. Hanggat di ko hawak yung aking passport, hindi ako okay. Ay, I-party na kasama ang sabihin mo bigay yung sahod mo, tas ay cancel ka na ka. Wala nga, iba hindi hinulog nung sahod. BBM Sara, kalahati lamang ni BBM Sara. Kalaban niya nasa 1/4 lang boto. Kaya nga, lalabs, Rosales, panalo na si BBM. Wala nang habol si Lenny. Walang din na makahabol. 30 million na si BBM. Pantay lang sila ni Sara. Okay lang yan, ate, ibibigay din yan. Mag-complain na kami, Laniski, sa alam mo na. Kailangan na mag-complain. BBM na yan. BBM na nga. Nagano nga sila, nag-party na. Nasa EDSA, Cubao. Jack TV, Migilab shout out. Jack, Migilab shout out. Pakainin ko si Lenny ng arroz caldo with muta. Si Lenny. Hi. Ayan, mga lalags. Mission TV na Bunny Night Boot. Sige, ate, para may advice sila sa'yo. Yun nga, bukas. Magkita kami bukas ni John J. Punta ko ng bukas city. Mga 11 daw kami magkita. Doon kami magkikita sa sa KFC. Usang Raketera, Migilab shout out. Good morning, host. Usang, Migilab shout out. Good morning, lalabs. Ayan, 6 million in the house. Migilab shout out. 6 million, thank you so much. 6 million in the house, thank you. Usang Raketera. Dan dikit PH Striker pasukli from Coras Garden. PH Striker pasuklian si Coras Garden, lalabs. Dan na sayo. Ayan, 7 million in the house. Migilab shout out. 7 million in the house, thank you. Nasa bahay mo ako, it's Striker, PH Striker. Balikan mo yung mga dumikit sa'yo, ha. Nakahiga pa, host, whitey agad.
Ganun talaga yung LS ko, sang lalabs. Everyday ganito. Sa Pinas 5:30. Jack TV. Maganda yan kasi alam nyo, yung mga nakadikit sa akin, yung pag nakita nila mag-CR lang sila, may nakita silang naka-LS, ayan, pupunta na sila mangingisda. Ayan, si Jack nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Jack, mga lalabs. Jack. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Jack. Si Dr. Pangkay pala to. Ayan, 233. Coras Garden, nanood muna ako bago tamsak, kahit dikit na sa'yo yun. Pala may muta kaya sobrang dikit. Ayan, Rosales Villarmeno. Nagbaba ng bahay. Malapit na naman yung sahudan, mga lalags. Sana all sa sahod yung iba dyan. Mark Ian. Swanner Tamsak. Mark Ian lalab, migalab shout out. Mark Ian, salamat na lab sa patamsak mo. Ayan, ang channel binababa po ni Nightbot. Nablabin lanis ka, umalis ka na dyan lalas. Huwag ka munang umalis, oy. Maaga pa. Naantok ka na ba? Padikit please. Ayan, from EI. Nablabin natin si EI, mga lalabs. Jack TV please connect to. Jack TV, pabalikan si Coras. Dan sa'yo lalabs, Jack TV. Ayan, si Jack nagbaba ng bahay. Huwag niyo muna ako dikitan, di pa ako makakapangisda. Kinakargaan pa ako, di ko kaya masuklian agad. Ganun ba lalabs? Morning host pa WS po, God bless, shout out po. Hindi ka pa rin mo ni Bunny? Sige, play kita uli mamaya. Ayan, si Usang, kinakargaan pala si Usang. Bumili ka ba ng mo? Bumili ka ng mga banana, Usang? God bless you to Lala, pa WS po, mga idol, salamat. Panalo po idol natin, BBM, hehehe. Tinamsakan ko lang po si host. Ayan, salamat lalab sa iyong patamsak. Bumili ka ba ng banana? Ate Malins, Migalab shout out po. Ate Malins official. Migalab shout out. Ayan, 10 milyong na sa bahay ko. Maraming salamat. Good morning everyone. Good morning Philippines. Panalo lang po sa GLS. Rosales dan po, pasukli, thank you. Rosales, pasuklian po sila ni Skidan po sa'yo. Jack TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Laniski, nagbaba ng bahay. Bunny Esquilon. Tamsak host, Charlie V1, Miguelab shout out. Ayan, Rosales Villarmeno, nagbaba ng bahay. Bunny Esquilon, nagbaba ng bahay. Coras dan po, pasukli, thank you. Lenny. Wala na Jack, si Lenny. Hindi na siya makakahabol. Jack TV. Wala na lalab si Lenny. Chari B. Good morning lalabs. Migalab shoutout Chari B. Ayan, Bicula ng Oragon. Laniski, nagbaba ng bahay. Harang hos. Ayan, salamat sa paharang. Bicolana OTW. Ano ba to si Bicolana? Ako rin yan si Bicolana, Jack. Ayan, si Jack nagbaba ng bahay. Maraming salamat everyone. Maraming salamat. Rosales Villarmeno, Tamsakdan from Coras Garden. Ayan. Premier. Ayan, may premier po si Chari B. Coras. Kumusta ka na, Coras? Tamsak, dating dikit sa nakapin from Bunny Esquilon. Ayan, Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Coras Garden nagbaba rin ng bahay. Jack TV. Bunny OTW from Jack TV. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Mga lalabs, maraming salamat.
Vani OTW sa'yo si Jack Lalab, si Jack TV OTW. Chari B, ay nablabin natin si Chari B. Meron siyang premier. Tamsakan ko lalabs yung premier mo, Chari B. Ayan, may premier si Chari B, mga lalabs. Ayan, Chari B1. Meron siyang premier. Yan, Chari, nasa bahay mo ako. Namsakan ko to. Lagi man, nakadikit man ako sa'yo. Southern Laker Mix DJ. Nablabin po natin nakapin, mga lalangs. Yan, Laniski Vlog. Chari B OTW from Jack TV. Yan, Chari B OTW po si Jack. Chari Dan from Banis Pilon. Paro G. Banis Pilon nagbaba ng bahay. Rosales, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Rosales Bilarmeno. Nagbaba po ng bahay si Rosales Bilarmeno. Ayan, 8 million in the house. Naglag shoutout. 8 million, thank you so much. 8 million. Nablabin natin si Rosales, mga lalabs. Ayan, sila Niski po nakapin. Nablabin po natin nakapin. Edeline Official Tamsak. Edeline Migilab shout out. Lalab, salamat sa yung patamsak. Salamat lalab sa patamsak, Edeline. Ayan, 7 million daws Migilab. Guys, kahit dikit na tayo, panoorin na lang natin tamsak kasi views naman ang binabayaran ni Lolo. Tama. Edeline Official, ayan, nagbaba ng bahay. Nablabin natin si Edeline, mga lalabs. Ayan, Bruchito Channel, binababa po ni Nightbot. Fly High Butterfly. Chorus Garden, ayan, nagbaba ng bahay si Chorus. Chorus Garden, nagbaba po ng bahay. Nablabin natin si Chorus Garden, mga lalabs. Ayan, Laniski Vlog, nakapin, mga lalabs. Nablabin po natin Paro G. Ayan, 6 million in the house. Migalab shoutout, thank you so much. Mission TV, binababa po ni Nightbot. Ayan, mga lalabin natin, Mission TV. Tiri, aray, nangalayong pa ako. Dansa nakapin from Bani Esquilon. Laniski Lalabs. Dan si Bani sa Ilalas Pasok Islandski Vlog, taga Bicol din, Mr. ko sa Camarines Sur. Sa Camarines Sur din po ako. Saan ba sa Camarines Sur yung asawa nyo po? Taga Bula ako, Bula Kamsur. Malapit lang yun kay Leni Robredo. Ayan, Bani Esquilon, nagbaba ng bahay. Ayan, Edeline Official Lalabs. Dan Chari B, pasukli please from Chorus. Chari B, pasuklian na lang si Chorus, lalabdan na sa'yo. Kailang ba yung boses ko? Ha? Jack TV, ayan, nagbaba ng bahay. Jack TV. Chorus Garden, nagbaba ng bahay. Ayan, si Ping Vlog po, nagbaba ng binababa ni Nightbot. Kulaching Lupi Camarinesor. Kulakling? Saan yun? Kulakling Lupi. Salin Lalab. Hello Lalabs, blessed morning po. Ayan, bless you to Lalabs. Migalab shoutout Zalin Vlog. Good morning Philippines.
Tamsak Dan host from My Love TV. Ayan. My Love TV, mega love shout out. Ayan, The Amazing Liz. Pinababa po ni Nightbot, mga lalabs. Nilalabin natin si My Love TV, mga paangat lalabs. Paangat yung kanyang LS. Padikit please from Iyay. Iyay, mega love shout out. Bumuto ka lalabs. Tapos nalalabs yung butuan. May nanalo na. Panalo na po si BBM. Padikit please from Iyay. My love, nagbaba ng bahay. Chorus Garden Dan from Chari B. Chorus Dan from Banis Quilon. Thank you po from Laniski Vlog. Ayan. Banis Quilon nagbaba ng bahay. Chari B nagbaba ng bahay. Sam in Jonathan, mega love shout out. Sam in Jonathan. Ayan, may jacket ka na lalabs. Sam in Jonathan. Min channel mo ba to lalabs? Hindi mo. Ayan, Sam in Jonathan, mega love shout out. Meron ka ng jacket. Thank you. Ayan, ang channel. Binababa po ni Nightbot. Gandang umaga po. Ayan. Gandang umaga din, Sam in Jonathan lalabs. Haha, tama ka lalabs. Panalo na si BBM. Oo, panalo na. Nag-thank you na siya. Tapos na, 30 million. 30 million na si BBM. Rosalyn Vlog. Ayan, Salin Vlog, nababa ng bahay. Iyay Dan from Rosales Villarmino. Iyay lalabs. Dan si Rosales Villarmino. Ayan, pasuklian na lang. Salamat. Mega love shout out host. The Amazing Liz Lala, mega love shout out. Lalabs. Chorus Garden, ayan, nagbaba ng bahay. Lalab Amazing Liz. Connect mga lalabs from Sam in Jonathan. Ayan. Sam in Jonathan, lablabin natin. Ayan, lablabin natin si Amazing Liz, mga lalabs. Nag-ELS po yan. 610 pala si Sam in Jonathan. Chari B. Ayan, nagbaba ng bahay si Chari B. Connect mga lalabs from Sam in Jonathan, lablabin natin. Lablabin natin si Amazing Liz, mga lalabs. Ayan, 5 million lang sa mega love shout out. 5 million. Iyay Dan from Banis Quilon. Iyay lalabs. Dan si Banis Quilon sa'yo, pasuklaan na lang. Ayan, lalab si Iyay Dan na. Banis Quilon nagbaba ng bahay. Iyay Dan from My Love TV. Ayan, Iyay Dan na sa'yo si My Love lalabs. Pasuklaan na lang. Ayan, Junior Siklot. Binababa po ni Nightbot. 6 million and house, mega love shout out. Iyay, padikit po. My love nagbaba ng upcoming LS Coast Pahag. Ayan, lablabin natin si Amazing Liz, mga lalabs. Sige lalas, tamsakan muna natin yan. Maya ikaw po, sunod ko kay Laniski Vlog. Tamsakan natin. Laniski Dansis, dating dikit tamsak na lang kita sis from Zalin Vlog. Ayan, Laniski lalabs. Tamsak dan na si Zalin Vlog. Laniski Vlog dan po from Sam in Jonathan. Laniski dan na si Sam lalas, pasukli na lang. Connect na mga lalabs. Harang po from Geraldine Sandoval. Ayan, salamat sa paharang lalab. Banis Quilon, ayan, nababa ng bahay. 20 likes madam from Geraldine Sandoval. Connect mga lalas from Sam. My Love TV nagbaba ng bahay. Ayan. Geraldine Sandoval nagbaba ng bahay. Ayan, Jeng TV binababa ni Nightbot. Sige lalabs, Amazing Liz lalabs. Within 2 hours. Tamsakan po natin mga lalabs si Amazing Liz, mga lalas. Meron siyang LS within 2 hours. The Amazing Dan po, dating dikit from Zalen. Baba muna kita lalabs, Laniski ha. Punta muna tayo kay Amazing Liz para matamsakan yung upcoming LS niya.
Done with all bill, nakapin. Ayan. Laniski. Done sa'yo si The Amazing Liz, pasuklian lalabs. Laniski. Ayan, Geraldine Sandoval, Sam and Jonathan, done po. Ayan, pabalikan na lang, Geraldine lalabs. Sam and Jonathan, pabalikan si Geraldine. Done na sa'yo lalabs. Ayan, si Geraldine nagbaba ng bahay. Connect lang mga lalabs kay Sam and Jonathan. Connect lang. Ayan, nakapin po, my love done from Banis Kulon. Tamsakan po natin nakapin mga lalabs. Ayan, Bunny Esquilon nagbaba ng kanyang bahay. Bunny Esquilon. Nablabin natin mga lalab, Bunny Esquilon. Laniski, nandito ka pa ba lalabs? Oy, tamsak sa pin dating dikit. Ayan, salamat na love sa patamsak. Geraldine Sandoval, done from My Love TV. Ayan, Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Chorus Garden dikit palablab po from Zalin. Chorus lalab. Suklian na lang si Zalin lalabs, dan na sa'yo. Jaidin ASMR, dan po from Geraldine Sandoval. Yan, My Love TV nagbaba po ng kanyang bahay. Lamlabin natin si My Love TV, paangat po yan mga lalas. Kung gusto nyo umangat agad yung inyong mga bahay, yan, punta kayo sa kanyang LS. Marami pong tao dyan. Yan yung nakapin po mga lalabs. Lablabin po natin nakapin. Ma'am Geraldine Sandoval, dan po from Sam and Jonathan. Connect mga lalabs. Thank you, host. Yan, suklan mo na lang yung mga dumikit sa'yo lang ni skill lalabs. Yung nakapindan na rin sa'yo, Laniski. Yan, si Amazing Liz. Connect mga lalas from Sam and Jonathan. My Love TV dan sukli, salamat. From Geraldine Sandoval. Sam and Jonathan dan dikit from Chorus Garden. Ayan. Ayan, si Chariby mga lalas, naglabin natin, meron siyang premiere. Sabay mo ako, Chariby. Ayan, ads. Lalag, salamat sa pa-ads. Ayan, meron din palang premiere si Chariby. Dan po sa nakapin from Laniski Vlog. Yung salamat lalabs. May yan, may Alicia within 2 hours. Nads official, may love shout out. Hello po. Ayan, Nads, may love shout out lalabs. Nads. Don Cano dan from Bunny Esquilon. Ayan, si Bunny nagbaba ng bahay. Bunny Esquilon lalab, may love shout out, nagbaba ng bahay. Nads official, may love shout out. Yan, nagbaba ng kanyang bahay. Ablabin po natin si Nads mga lalabs. Ayan, binaba ng kanyang bahay. Nads official. Ayan, si Nads official po, lablabin natin. My Love TV dan po. Ayan, My Love TV, pasuklian na lang po si Sam and Jonathan, dan na po sa'yo, maraming salamat. Ayan, paangat yan siya, Sam. Si My Love TV, paangat yan. Geraldine Sandoval nang baba ng kanyang bahay. Geraldine, ayan. Salin vlog dan, dikit kanina sa memo from Chorus Garden. Ayan, Zalin lalabs, dan na sa'yo si Chorus Garden. Pabalikan na lang lalabs, salamat. Ayan, Chorus Garden nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Chorus Garden. Basta Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Tamsakan natin nakapin mga lalabs.
Yan, Bunny dan Pulpak pabalik na lang from Nads Official. Bunny Lalabs. Pasuklian na lang Lalabs. Pasuklian na lang si Nads. Dan na sa'yo. Yan, Laniski Vlog ng baba ng kanyang bahay. Laniski Vlog. Oras pasok mo bukas Lalabs. Laniski. Connect na mga Lalabs from Sam and Jonathan. Ayan, my love Sam and Jonathan dan Pulpak. Salamat. From My Love TV. Ayan, Bunny Squilon dan from Chari B. Nads Dan from Banis Pilon. Harang po from Geraldine Sandoval. Salamat sa paharang mo Lalabs. Ayan, Banis Pilon nagbaba ng kanyang bahay. My Love TV nagbaba rin ng bahay. Lablabin natin mga Lalabs. Lablabin natin nakapin. Tamsakan po natin mga Lalabs. Ang nakapin. Ayan. Banis Pilon nagbaba ng bahay. Geraldine Sandoval. Ayan. Oras Garden Dan po from Geraldine Sandoval. Ate ay hapon pa pala. Ayan, Nads Official Dan po from Sam and Jonathan. Ayan, June Miguelab shoutout, thumbs up. June Miguelab shoutout. Sino ba to si June? June and Isa Pam pala to. June and Isa Pam. Ayan, lablabin natin mga Lalabs. Connect na mga Lalabs from Sam and Jonathan. Dan Dikit, Geraldine Sandoval, Pasukli from Coras. Ayan. Connect na mga Lalabs from Sam and Jonathan. Laniski Dan may bakas pabalik na lang. Laniski. Pasuklian si Nads Official Lalabs. Dikit na sa'yo Laniski. Suklian kanya Nads si Laniski. Ayan. Padikit please from June. Ayan, Mama G. Coras Garden. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. My Love TV nagbaba po ng bahay. Lablabin natin si June mga Lalabs. Samsak po ang nakapin. Maraming salamat. Bicola ng Oragon. Ayan, binababa yung aking uploads. Laniski Lalabs, pasuklian si Nads. Nads Official, Dan na sa'yo Lalabs. Ayan, Zalin Vlog, nagbaba ng bahay, si Madam Zalin. Si Rose Balsumo. June and Isa Pam Dan po from Sam and Jonathan. Ayan. June and Isa, pasuklian na lang si Sam and Jonathan. Oras Garden Dan po ako sa'yo, may bakas po from Geraldine. Ayan. Junior Secret binababa ni Nightboot. Connect na mga Lalabs from Sam and Jonathan. Ayan, 5 million das Miglab shoutout. Coras Garden Dan from Chari B. Sam and Jonathan Dan po may bakas din from Nads Official. Sam and Jonathan, pasuklian na lang po si Nads Official. Dan na sa'yo Lalabs. Zalen, ayan. Dan. Sam and Jonathan Dan with the all bell from the Amazing List. Sam and Jonathan, pasuklian na lang po ang nakapin si Amazing List Lalabs. Salamat Lalabs sa paharang. Ayan. Salamat po Nads from Sam and Jonathan. Yahoo, Moana Morena. Ngilab shout out Lalabs. June Dan from My Love TV. Nads Official nagbaba ng bahay. Tamsak Ate Gorgeous from Moana Morena. Lalab Ngilab shout out. Salamat The Amazing List. Sir James Ngilab shout out. Ayan, nagbaba ng bahay. Chariby nagbaba ng bahay. Yung upload from Moana Morena. Ayan, si Maris Perez yan mga Lalabs. Si Moana Morena. My Love TV, ayan, nagbaba ng bahay. Connect na mga Lalabs kay Sam and Jonathan. Moana Morena. Ayan yung uploads. Zalin Vlog, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga Lalabs. Wala pang update si Lolo sa ating revenue, mga Lalabs. Kung sisweldo ba tayo. Di ba every 10? O nagpapaganda si si Maris.
Nads Official dan po, thank you from Laneski. Ayan, dan dikit Nads Official from Coras. Laneski nagawa ng bahay. Ayan, nalabin natin Laneski. Katamsak po nakapin mga lalam sa kanyang coming LS. Jundan from My Love TV. Zalin Vlog nood. Naku all dikit tamsak na lang from Juana Morena. Yeah. New uploads. Ba't nandyan si Maui? Kaya dito tabi ko. DJ Colets Remix. Zalin Vlog nood na ako, all dikit tamsak na lang. New uploads from Juana Morena. Si Maris Perez. Kaya nablabin natin si Sam and Jonathan, mga lalas, nagbaba ng kanyang bahay. Geraldine Sandoval, ayan, nagbaba ng bahay. Buksan mo ng electric pan, muwa na dikit na po, bakas na lang ako. Ayan, muwa na lalan. Oo. Maris Dan po, from Sam. Unik na mga lala, Geraldine nagbaba ng bahay, muwa na dikit na. My Love TV Dan po, pabalik na lang. Ayan, Chari B nagbaba ng bahay. Unik na mga lalabs. Unik mga lalabs kay Sam and Jonathan. Ayan. 6 million and daos mga love shout out. Saling vlog Dan nood 2 minutes from Juana Morena. Laneski Dan with all bill ako sa'yo, baka naman pasukli. Dan na daw po sa'yo Madam Amazing Liz. Si Laneski kanina. Nads Official, salamat sa sukli from Juana Morena. Ayan, 6 million daw sa mga love shout out. 6 million. Thank you so much, 6 million. Chari B, tamsak po sa premier mo from Geraldine. Ayan. Coras Garden Dan po, may bakas din from Nads Official. Sam and Jonathan OTW sukli from Juana Morena. Walang bakas host. Wala ba? Laneski, magbakas ka kay Amazing Liz na lang kung nagdan ka na sa kanya para alam niyang galing ka sa bahay mo. Laneski lang, magbakas ka doon sa kanyang LS Lalabs. Laneski, good morning Kylie, may love shout out. How are you Kylie? Salamat Muana from Sam and Jonathan. Laneski lalas, magbakas ka. Hi guys. Coras Garden Dan pulpak na din. Nag-iwan ako ng bakas from My Love TV. Ayan. Si Nads Official po nagbaba ng kanyang bahay. Nad Official, I'm good. How are you doing? I am good also Kylie. How are you? Coras Garden Dan sukli from Juana Morena. Coras Garden, ayan. Masuklian po si Juana Morena Dan na sa'yo lalabs. Geraldine Sandoval, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Pumapatay ng budol. Syuhada. Mega love shout out. Pumapatay ng budol. Yan, may jacket ka na pumapatay ng budol. Patay tayo dyan. Geraldine Dan po, pabalik na lang from Nads Official. Unik na mga nalas from Sam and Jonathan. Ayan, pumapatay ng budol. Meron ka ng jacket. Sino ba ito si pumapatay ng budol? Nakakatakot naman. Ayan. Meron ka ng jacket. Ayan. Unik na mga lalas from Sam. Dan bakas host. Ayan, magbakas ka sa nakapin lalabs Laneski. Kung nagdan ka na sa kanya para alam niyang dan ka na talaga. Magtamsak ka doon sa niya. Yan nakapin, tapos magbakas ka sa kanya lalabs. Yung kanya, yung LS niya nakapin. Wala ka daw bakas. Patay ang budol, hahaha. From Nads Official. Nina Ribas Vlog, may love shout out. My Love TV ng baba ng bahay. Ayan. Ganda ng pangalan lalas, pumapatay ng budol.
Batik tayo yan, pumapatay ng budol. Basta Southern Moana Morena. makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Ayan, My Love TV ng baba ng kanyang bahay. Chorus Garden dan from My Love TV. Bukol sa igit. Layo sa sakit pero Nads Official Dan, sukli po, salamat. Kamasel Vlog, mga love shoutout. Nikit pa jacket po. Kamasel, mga love shoutout. Sino man to si Kamasel? tuba, tuba, sige tuba, tuba. Bloody Coder, thank you so much, lalabs. My Love TV. Dating dikit tamsak na lang at watch ng video. Drink now, igit Thank you so much, Bloody Coder. Mega love shoutout. everywhere. Ayan, thank you, Bloody Coder, lalabs. Salamat sa iyong Siya tagtuba. palipad. Ayan, meron na naman tayong dagdag para pambili ng ticket, mga lalabs. Namsak Dan, Dantia Valdez, mega love shoutout. Geraldine, thank you po from Nads Official. Dantia Valdez, mega love shoutout, lalabs. Meron kang LS, wala kang LS ngayon. BBM Sara meeting the Abansi in Paranaque City, Philippines. Panalo na. Ayan, Bloody Coder, thank you so much, lalabs. My Love TV dan dating dikit from Zalen. Salamat po, Kamasil Vlog. Kamasil, mega love shoutout. Host, congratulations, landslides ka. Lilia Kahulaw, mega love shoutout. Uwi ka na, host, malapit na Zalen. Naghihintay na lang tayo ng cancellation. Uwi na si host. Saka yung masisuldo ko dito pambili ng ticket. Ayan. Kamazel Vlog, padikit please. Ayan. Belated Mother's Day, host from Lilia Kahulaw. Thank you, lalabs. Happy Mother's Day din sa'yo, belated pala. Dantia Balis nagbaba ng bahay. Ayan, connect na mga nanas kay Sam. Dantia Dan po. Full pack pabalik na lang from Nance. Ayan, Bloody Coder, magbaba ka ng bahay mo dyan, lalabs. Makipaglaban ka dyan. Maraming salamat sa iyong lipad. Sa blessings mo, thank you so much. Pindan from Lilia Kahulaw. Nads Official, nagbaba ng kanyang bahay. Laniski, nagbaba ng bahay. Zalin Vlog. Dan with all bill, Kylie, thank you. Kylie, kindly return to Amazing List, lalab. Tingnan natin yung nakapin. Nagbakas ba si Kylie? Ayan. Thank you, why you're angry? Junaski, thank you. Thank you so much, lalag Junaski. Uy, thank you so much. Ayan, may mga palipad tayo, mga lalas. Thank you so much. Thank you. Junaski, thank you. Neri Rebas Vlog Dan pabalik sisi, salamat from Chari B. The Amazing List full pack Dan from Dantia Valdez. Chorus Garden. Ayan, Bloody Coder, thank you. Chari B, Junaski, thank you, lalabs. Kamasel, tingnan kung sino si Kamasel. Main mo ba ito, lalabs? 27 ka pa lang. Si Kamasel, wait lang, lalabs, maya-maya lang. Kamsakan mo muna yung nakapin, Kamasel. Baby pa pala yung bahay nito. Ayan, Kamasel, thank you so much. Bigyan kita maya-maya, lalabs, ng 5, ha. Baby pa pala yung bahay. Dantia Valdez Dan pasukli from Kamasel. And Bloody Coder, thank you so much, lalab. Chari B, nagbaba ng bahay. Geraldine, nakalive ba si Kylie? Hindi naman nata niya binababa yung bahay niya. Hindi naman niya binababa. Hindi naman marunong magbaba ng bahay yan. Jonaski, thank you. Nakailis si Kylie. Hindi naman yan siya magbababa ng kanyang bahay. Hayaan mo lang. Dandikit Lilia Kahulaw pasukli from Chorus. Kamasil padikit po, mga idol, bago lang. Ayan, nablabin natin si Kamasil. Mamaya pin kita, Kamasil, huwag kang umalis, ha. Yan, Laniski nagbaba ng kanyang bahay. 27 pa lang bahay ni Kamasil. Chorus Garden. Ayan, nagbaba ng bahay.
Zalin Vlog, nagbaba ng bahay. Uroy! Ayan, si Zalin Vlog mga lalabs, lalabin natin. Junaski, thank you so much lalabs, Junaski. And Bloody Coder, thank you. Kamasil Vlog, Chorus Garden dan pasukli na lang from Kamazel. Chorus Garden lala, pasuklian si Kamasil Vlog. Dan na sa'yo, maraming salamat. 10 milyong nasa bahay ko, maraming salamat. Ayan. Ayan, Kamasil, tamsakan mo muna ang nakapin lalabs. Patamsak nakapin, Kamasil lalabs. Para mapin kita lalabs, oy. Yung nakapin. Tamsakan mo muna yung kanyang premiere, magbakas ka doon lalabs. Sa nakapin. Kamasil, tamsak ka mo sa nakapin lalabs. Dali na, para ipinpin na kita. Tamsakan mas magbakas ka. Sabihin mo ano, tamsak dan. Dikitan mo nakapin. Yan si Dante Abalis nag-list din yan. Ayan si Nads Official, lablabin mo rin yan. Si Zalin Vlog, ayan yung mga nandyan. Kamasil Vlog dan Pulpak from Dante Valdez. Ayan Kamasil, pasuklian si Dante lalabs dan na sayo. Natamsakan mo na Kamasil yung nakapin. Ayan para ipin na kita lalabs. Zalin o tinabulyo. Chari B. Ayan si Chari B pala, meron din tong premiere. Ayan, patamsakan muna natin si Chari B. Kanina pa pala to. Lanitski nagawa ng bahay. Ayan, punta tayo kay Chari B, patamsak sa mga lalab, patamsak po ang nakapin sa kanyang premiere. Yan, patamsak muna po tayo sa nakapin. Kamasil, si Amazing Les, lablabin mo lalams. Ipin kita sunod yan kay Chari B. Ayan yung nakapin, patamsak naman ako mga lalams sa premiere niya. Ayan, patamsak po sa nakapin mga lalams sa premiere. May premiere po yung nakapin, tamsakan po natin. Zalin Vlog, Pulpak Dan from Dantia Valdez. Chorus Garden Dan po sa'yo from Kamasil Vlog. Ayan, Chorus. Pasuklaan na lang si Kamasil lalabs, Dan na sa'yo. Dantia Valdez nagbaba ng bahay. Ayan, si Dantia Valdez, lablabin natin mga lalabs. Kamasil, wag kang umalis ha. Ikaw na susunod niyan. My Love TV, ay lablabin natin mga lalabs. Yung gustong ng paangat, ay lablabin yan si My Love TV. Maraming tao dyan mga lalabs. Maapaw. Dante Valdez TV, Dan po dikit kalimbang from Zalin Vlog. Ayan, Chari Dan sa'yo from Kamasil. Ayan Chari, masuklian na lang. Hos, no comment sila ni Ski, budol siya. Yan siya lalabs, budol. Lanitski, mag-comment ka nga kay Amazing Liz lalabs. Kung dan ka na sa kanya, punta ka sa LS niya, mag-comment ka dun. Sabihin mo tamsak Dan. Lanitski. Andyan si Amazing Liz. Lanitski lalabs. Paki-comment kay Amazing Liz sa niya, sa LS niya. Para alam niya na pumasok ka sa niya, or kung dan ka na. Kamasil Vlog Dan from Aling Silay. Ayan si Aling Silay, lablabin natin. Kamasil, dating dikit ko na siya. Sige, okay lang yan lalab, Lanitski. Magbakas ka lang doon sa LS niya. Wala ka kasing bakas, nakita ko
Puntahan, i-click mo yung pangalan niya, pwede kang mag-go to channel. Yan, magdikit, mag-ano ka lalabs doon. Son Mobile Sound. Sabihin mo lang tamsak dan. Para makita niyang pumasok ka sa ano niya. Sabay, okay lang host, Hindi yan, dati daw siyang dikit sa'yo, The Amazing Liz. Sabi niya. Haling silay dan dikit kalimbang ul from Zalin Vlog. Saling vlog dan pulpak from Dantia. Voice the best. Dan host. Dan daw sa'yo ano, The Amazing Lalabs. Tingnan natin. No more, no more. The Amazing List, dating dikit po, bakas pa. Nagbakas ka ba doon sa ano niya, yung pinin ko kanina? Doon ka ba nagbakas, Laniski? Ayan, nagbakas na daw sa'yo, Lalabs. Nagbakas na sa'yo si Laniski. Dan na kayo magtamsak sa nakapin, mga Lalabs. Yan, patamsak po ang nakapin, mga Lalabs. Patamsak naman yung nakapin. The Amazing List, dating dikit po, bakas pa, from Laniski. Damasel, nandito ka pa ba? Damasel. Hindi po ako budol, Amazing Liz. Kamasel Vlog, nandito ka pa ba? Dantia nagbaba ng kanyang bahay. Sinabi ko naman na yan sa kanya, Laniski. Haling sila'y dating dikit, main mo, tamsak na lang at watch ng video from Coras Garden. Hello sis Laniski from Zalin Vlog. Ayan, Coras Garden, ayan lang Laniski. Coras Garden, ayan ang baba ng bahay. Coras Garden. Kamasil, magbaba ka ng bahay mo. Ang channel dan po, pasukli. Ayan, Lalab, salamat. Magtamsak, dan na kayo sa nakapin ng mga Lalabs. Ayan yung nakapin po, baby pa bahay, baby pa. Hindi lang nagbakas, budol na diwawa. Ayan mo na, Laniski. Hindi yan, magbakas ka lang doon. Host, okay na lang, total unsubscribe na ako sa kanya. Wala talaga, host. Gayaan mo na. Pero ang sabi naman niya, dati siyang dikit sa'yo, Lalab. Amazing, Lalabs. Kamasil dan po from Zalin Vlog. Dantia Valdez, ayan ang baba ng bahay. Kamasil dan po. Ayan, Kamasil, nasa bahay mo ako, Kamasil. Yan kita, 5 Lalabs. Aling silay dan sukli po, salamat. Aling silay, pasuklian si Geraldine Sandoval. Dan na sa'yo, salamat. Yan, Kamasil, nasa bahay mo ako, pinapanood ko pala, Lalabs. Hindi na ako magbabakas. Dikit ko rin yung main ko sa'yo, ha.
Day 3 workout. Muscle. Hindi kanina kasi Laniski, meron siyang binabang bahay. Hindi niya kasi makita yung ano mo, yung bakas. Yung kanina ba yung binaba niya, yung nakapin kanina? Yan mo na. Makikita niya rin yan. Lalab amazing list. Huwag ka na malungkot lalabs, oy. Oh. Ha? Ha? Oo nga, ulit naman. Lalab amazing, salamat lalabs. Ayun, nalungkot tuloy. Malungkot tuloy yung mukha niya. Dito. Thank you so much lalab amazing list. Ayan, maraming salamat. Lalabs, thank you. Huwag ka na malungkot, oy. Si amazing list. May regla siguro to si Madam Oy. Baka may regla. Chorus Garden Tamsak dan host. Ayan, amazing list lalab. Maraming salamat. Malungkot tuloy siya. Ay, ambot. Maraming salamat, The Amazing Liz Lalabs. Nakaipon na talaga akong pambiling ticket. See you Philippines. Ayan. Screenshot ko at titingnan mo. Oh, nakita ko na Lalabs. Hindi niya makita. Lalab amazing Liz, meron siyang bakas sa'yo. Kaso lang doon siya sa isa nagbakas, hindi yung kanina. Pangalawang dikit ano, kamasel. Ayan mo na Laniski. Minsan meron tayong mga tupak eh. Chorus Garden, ayan nagbaba ng bahay. RR Remix. Good morning Miss Bulong. Bongs World. Nagalag shout out Lalabs, Bongs World. Bongs World Lalab, Migalab shout out. Paru G. Bongs World, Migalab shout out. Kumusta na Bongs World? Namuni ka na ba? Monetize na to. Simple Jen, Canada dan po. Panalo na. BBM panalo na. Kamasel, huwag ka muna magbaba ng bahay Lalab at nakapin ka pa, mamaya ka na magbaba. Pag binaba na kita, ha? Kamasel dan Pasukli from Geraldine Sandoval. Bako yung bahay mo madam ano ha? Ay. The amazing Liz, baba na nga natin. Kamasel dan Pasukli. Basta Southern Lake MX DJs, makasayaw jud ka. Zali nagbaba ng bahay. Kamasel Tamsak. Salamat from Chari. Ayan, Chari nagbaba ng bahay. Layhay Butterfly. Paru G. Laniski, baba ko yung bahay niya ni ano? Amazing Liz. Dito kanya kasi gustong magtamsak eh.
Dito kanya lang si gustong mag ano, magbakas. Hindi kanya kasi nakikita. Dito Laniski dito. Ayan Laniski. Ayan, upcoming LS amazing list. Mga lalabs, ayan patamsak naman, upcoming LS. Ayan si amazing list mga lalabs. Lablabin po natin yung binabakong bahay. Dantia Valdez. Ayan mga Laniski, nakita mo na yung Laniski. Ayan, gusto niya kasi dyan ka magbakas. Yan yung binabakong bahay. Nakita mo. Pamkan Lalab, may shout out. Pamkan, hello sis. Sabay mo ako Kamasil, ayan dikit na. Samsak Lalab, salamat. Salamat Lalab, kumusta ka na? Danbong's World at iba pa, Pamkan Lalab. Ayan, salamat. Patamsak mga lalab, upcoming LS, ayan, kay amazing list mga lalabs. Yan yung binabakong bahay, patamsak naman ako mga lalabs. Okay, push dito lang ako. Geraldine Sandoval ay nagbaba ng bahay. Southern Laker Mix DJ. Palablab ako mga lalabs, ayan yung binabakong bahay. Amazing list, damsak danho sa premiere mo. Wala pa nga akong premiere Dantia, di ako gumagawa. Si ano yan, si amazing list yan, yung binabakong bahay. Southern Laker Mix DJ. Kamasil dan full package with bakas. Kamasil, pasok lang yung mga dumikit sa'yo lalabs. Arcons, may love shout out. Tom Shake Host, salamat sa patam shake. Bongs World, ayan. Ayan shorts. Arcons lalab, may love shout out. Southern Laker Mix DJ. Ayan, Alan Aquino, may love shout out lalab Alan Aquino. Bongs World, damsakdan, Bongs World. Laniski, nandito ka pa ba? Pwede ka na Lanisking mag ano lalabs, mag silent LS. Nasaan na ba yung laptop mo? Laniski. Laniski. Nandito ka pa ba? Amazing dan po sa premiere mo po. Ayan, salamat lalabs. Yan yung binababa kong mga bahay, mga lalabs, patamsak naman ako. Alan Aquino, may love shout out. Southern Laker Mix DJ. Alan Aquino, ayan nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin po natin si Alan Aquino mga lalabs. $6 million daw, may love shout out. 6 million, thank you so much. 6 million. Yan, palablab po ng kapin mga lalabs. Kamasil, pasuklan mo yung mga dumikit sa'yo. Mix DJ. Dantia tamsak dan dating dikit pasukli naman po from Bongs World. Kamasil dan pabalik.
Kamasil, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Nasuklian, suliban ko na last host. Yan si Cherry B. Dan na sa'yo. Bless sis vlog, nagilab shoutout lala, bless. Basta Southern Lake FX DJs, makasayaw jud ka. Kari dan na po kanina. Kari, Cherry B. Dan na sa'yo, lalabs. Ba't ayaw? Yung mga nalas patamsak din naman ako sa upcoming Lilis The Amazing List. Ayan yung binaba kong bahay. Palablab din ako mga nalab sa mga binababa kong bahay. Maraming salamat. Chirin, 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 chirin. Geraldine Tamsakdan, dating dikit pasukli naman po from Bong's World. Ayan, Geraldine. Pasuklian po si Bong's World, lalabs. Bless C on the way from Bong's World. Yan, lalab, bless C on the way si Bong's World sa'yo. Salamat. Kamasil vlog dan po sa'yo, Kamasil. Pasuklian si Blessy. Dan na sa'yo. Pangatlong dikit ko to sa'yo, Kamasil, ha. Pangapat na pala kasama yung main ko. Kamasil vlog dan from Alan Aquino. Yan, Kamasil. Pasuklian si Alan Aquino, lalabs. Dan na sa'yo si Alan. Pabalikan na lang, lalab, salamat. Kamasil vlog dan. Kamasil, pasuklian si Alan Aquino, lalabs. Dan na sa'yo. Coras Garden, ayan ang baba ng bahay. Coras Garden. Lablabin natin si Coras Garden, mga lalabs. Montilla Mobile Sales ang Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Dones.
Chariby nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Chariby. Bongs World TV, Dan Sukli po, thank you from Blessy. Ayan. Ayan, Bongs World, dan na sa'yo si Bless. Pabalikan na lang, Bongs World. Ada na rin pala sa'yo si, Bongs World. Daon na sa'yo siya. Alan Aquino nagbaba ng bahay. Alan Aquino. Yan, 9 million daw. Miguel Love shout at 9 million. Maraming salamat sa 9 million. Thank you so much. Ayan, Kamasil sa bahay mo ako. Uli din ako nagbakas. 40 ka na. Just Do, Miguel Love shout out. Morning host, dikit kalimbang na. Just Do. Just Do, Miguel Love shout out. Sino ba to si Just Do? Yan, may jacket ka na, Just Do Lalabs. Morning host, dikit kalimbang. Yan, Just Do, meron ka ng jacket, thank you. Pabs TV Vlogs, Miguel Love shout out, Kuya Pabs. Coras Garden din from Alan Aquino. Coras Garden, pasuklian si Alan Lalabs. Dan na sa'yo, salamat. Coras Garden dan full package. Bakas thanks. Pabs TV Vlog, Miguel Love shout out Lalabs. Ayan, 11 million and down, Miguel Love shout out. Ayan, salam host. Malaikum salam. Kung with sa Pia Lalabs, how are you? PMM, Miguel Love shout out. Hereng. PMM, meron ka ng jacket Lalabs, Miguel Love shout out. PMM Lalabs. Salamat sa paharang mo dyan, thank you. 41 tusok host. Ayan, salamat sa patusok. Salamat Lalab, salamat. I'm good, thank you host. I like that. Thank you so much, Lalabs. Ayan, si Bless nagbaba ng bahay. Bless sis vlog. Geraldine Sandoval, salamat sa pa-jacket still harang. Ayan, Lalabs, salamat sa paharang. Salamat sa paharang mo dyan, Lalabs. Ayan, Jing TV channel. Binababa ni Nightbot. Bongs World TV at iba pa dan na rin sa'yo kanina from Coras Garden. Ayan. Bongs World TV dan na rin sa iyo kanina from Coras Garden. Kung with sa Pia, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin Cooking with sa Pia. Alan Aquino po nagbaba ng bahay. Cooking with sa Pia, nagbaba rin ng kanyang bahay, mga Lalabs. Ilan na ba si 41 na siya. Ipa-50 na natin yung nakapin. Ayan. PMN Lala, Miguel Love shout out. PMN Miguel Love shout out host at sa lahat ng nandito. Ayan. Ayan, Miguel Love shout out Lalabs. Zalin dan full package, thank you from Bongs World. Yan, Madam Zalin, dan na po sa'yo si Bongs World. Pabs TV Vlog dan, pabalik na lang, salamat.
Kuya Pads, dan na po si Chari B. Pabalikan na lang po. Blessy Vlog dan po from Geraldine Sandoval. Ayan. Pamahal naman mga lalams. From PMM channel. Ayan. Hinalabin natin si PMM. Chari B, nagbawa ng bahay. Galing to si PMM kay Dantia Valdez. 5K, yung laki ng bahay. Si Lisa pala siya. Dikit na tayo kagabi. Cooking with Sapia, ayan nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Blessed dan na sa'yo si Alan. Blessis Vlog dan from Alan Aquino. Ayan. Yesus don kita nadikitan host. Okay Dantia Valdez. Wala ata siyang ilis mamaya. Kamasil Vlog dan. Kamasil, nandito ka pa ba Kamasil? Kamasil, nandito ka pa ba? Dating dikit tamsak na lang at watch ng video Alan Aquino. Tamsak host from Pabs TV Vlog. Lalab, salamat sa patamsak mo. Oras Garden nagbaba ng bahay. Kamasil, nandito ka pa ba? Pasuklian mo yung mga dumikit sa'yo lalabs. Kamasil. Pito na lang sa nakapin, mag-50 na siya mga lalabs. Pito na lang, pito. Geraldine Sandoval dan Sukli, thank you. Pigilan, di ko siya Kamasil, nandito ka pa ba? Nga si Kamasil Maraming salamat. Nagtamsak sa premier ko. Miguel love shoutout to all. Ayan. Aling Silaydan from Alan Aquino. Kamasil, nandito ka pa ba? Wala na ba? Nata si Kamasil. Zalin, nandito ka pa ba lalabs? Zalin? Zalin, nandito ka pa Zalin? Tamsak dan po, God bless. Sir PJ, Miguel love shoutout. PJ Kalikotero Vlog. Ayan, Sir PJ, Miguel love shoutout po. Tamsak dan, God bless. Ayan. Bitchay Vlog, Miguel love shoutout. Harang po. Madam Bitchay, Miguel love shoutout. Salamat po sa paharang. Salamat po sa paharang. Thank you so much. Good morning po from Bitchay Vlog. Ayan, Madam Bitchay, maraming salamat. Alan Aquino dan po Sukli from Blessis Vlog. Ayan, just do dan to you from PMM channel. Just do, pasuklian si PMM dan po sa'yo pasukli na lang, salamat. Ayan, Alan Aquino dan from Just Do. Basta Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Mga ganas, palablab naman ako sa binababa kong bahay. Ayan, Bloody Coder mga lalabs. Si Bloody Coder, binababa ko pong bahay. Palablab din po ako mga lalabs. Ayan, Pabs TV Vlog nagbaba na ngayon. Madam Eileen, pwede po bababahay pa, dagdag pa 3K po, salamat. Sige po, magbaba ka po ng bahay mo.
Ayan, Geraldine Sandoval, nagbaba ng bahay. Geraldine. Road to 3K ka ba? Ayan. Mga nalas palablab din po ako sa binababa kong mga bahay. Ayan, Bloody Coder, Junaski. Kamasil, wala ka na ba dito? Wala ka na ata eh. Zali, nandito ka pa ba? Coras Garden, nandito pa ba? Betchay. Josephina pala to. Hinalabin natin si Betchay Vlog mga lalabs. Road to 3K. Just do done. Ayan. Nandito pa ba? Kuya Pabs, Zalin, nandito ka pa ba, Zalin? Zalin, lalabing dito ka pa ba, Zalin? Ayan. Dan dikit kay Madam Liz. Ayan, salamat lalab, Betchay lalabs. Punta muna tayo kay Kuya Pabs. Ganyan pala si Coras. Sige po, maya po, Madam Betchay. Yan mo tayo kay Coras. Just do, salamat. PMM channel dan from Just do. Ibigyan po kita ng 5, Madam Betchay. Dito ko sa bahay mo, Madam Betchay. Ayan. Josephina. Ayan, 10 million daw sa nagilab, shout out. Just do on the way from Bong's World. May harang ka. Paborita ng paborita and Munay. Dan dikit po Sir Bong's World. Yan, nasa bahay mo ako, Betchay Vlog. Bigyan kita ng 5 lalabs. Hindi na ako magbakas. PMM channel dan. PMM channel, pasuklian na lang si Alan Aquino lalabs. Betchay Vlog, pasukli please from Coras Garden. Ayan. Yan, Alan Aquino, nagbaba ng bahay. Unang dikit sa'yo, Betchay. Salamat po, Madam Eileen. Ayan. Lang man. Ayan. May harang pa. Madam Betchay Vlog, may harang. Ayan, may harang. Just do dan full pack with bakas. Pasukli naman from Bong's World. Ayan. Just do harang. Ayan, salamat sa paharang mo, Just do. Betchay dan po your Munay, Ma'am Josephina with bakas. Pasukli, salamat from PMM channel. Ayan, si Bong's World po nagbaba ng bahay. Bong's World. Lablabin natin si Bong's World mga lalabs. Ayun, Laniski Vlog, binababa ni Nightbot. Just do, dan from Pabs TV Vlog. Just do, pasuklian si Kuya Pabs. Dan na sa'yo, Just do, pasuklian na lang, salamat. Ayun, 10 million daw sa Migalab, shout out.
Maels Vlog, big love shoutout lalab. Sir Maels, big love shoutout. Matutulog ka na ba? Pabs TV Vlog, dating dikit tusok na lang at watch from Alan Aquino. Ayan. Karapatan, big love shoutout. Dennis Sario, big love shoutout, tamsak na. Ayan si Dennis nagbaba ng bahay. Maraming salamat. Pabs TV Vlog, dating dikit tusok na lang at watch. Ayan Sir Maels, big love shoutout, kumusta ka na? Dancing with the beat of BLD DJs. Ano ba yung bahay niya? Nawala na. Host Palambing pa watch please, salamat from PMM. Napanood ko na to kagabi. May bakas pa ko lalab sa'yo. PMM. Dennis Sario, ayan ang baba ng bahay. OTW sa member mo, host. Sige lalab, salamat. Bongs World, dating dikit tusok na lang at watch. Si Sir Dennis pala to. Dennis Sario, nag-love shoutout po Sir Dennis. Ayan, sabi ko na nga ba, parang pamilyar yung pangalan mo. Si Sir Dennis. Danso clip Madam Lisa Jane from Bichay Vlog. Ayan. Pabs TV Vlog dan from Just Do. Tuba. Aling Silay PMM channel dan from Aling Silay. Aling Silay, ayan, pasuklian na lang po. PMM, pasuklian si Aling Silay lalabs. Dan sa'yo, salamat. Bruchito full pop upcoming premiere with Bakas. Ayan, salamat PMM lalabs. Simple Jin Madam, mega love shout out. Madam Marcela, ang laki ng bahay, sana all. Daming tao. Ako mga lalabs, dito hindi pa ako nagpapag-giveaway, saka na lang pag umuwi ako ng Pilipinas. Kasi malapit na ako umuwi mga lalabs. Doon na lang ako magpapag-games. Kung nandun ako sa bahay namin. Wait nyo lang, malapit na. Wait ko lang yung aking cancellation. Si Aling Silay, si Marcela Manimtim. Laki ng bahay niya. PMM channel, nagbaba ng kanyang bahay. PMM, ayan. Cooking with Sapia Lalabs. Nandyan pa ba si si Bichay? Matutulog na si Maels. Good night. Ayan Pab, salamat. Nandito ko sa bahay mo uli Madam Bichay. Pangatlong dikit. Josepina. Upo dito pa ako Madam. Pangatlong dikit ko sa'yo. Mga naras palablaw na kay Bloody Coder, ipin ko to. Ayun mga naras palablaw naman ako sa aking
member. Ayan si Bloody Coder po nakapin. Palablab po nakapin mga lalabs. Napunta na ako sa panlasang Pinoy. DJ Tolets Remix. Sayaw at lumit sila. And palablab naman po ako nakapin mga lalabs. Ayan si Bloody Coder nakapin po. Marcela Dan Pulpak, Aling Silay Dan from PMM. OTW plus 5 po ako sa nakapin. Salamat po. Ayan, salamat po Madam Betchay. Kiko, kiko, kikakik. Betchay Dan from Alan Aquino. Ayan, salamat Madam Betchay. Ayan, Alan Aquino. Madam Betchay Dan na po si Alan Aquino. Dan Tamsak Jupord the best. Dan Tamsak High Host. Jupord Lalab, Miguelab shout out. Ayan, Miguelab shout out po. Jupord the best. Mga kamot. Ayan, palablab po ako sa nakapin mga lalabs yung aking member, Bloody Coder. Uroy. Jopord nagbaba ng bahay. Salamat Jopord. Nang. Don't bite me again ha. Betchay Vlog Dan from Just Do. Ayan. Jopord on the way from Bong's World. Jopord on the way na Jopord. Si Bong's World po sa'yo. Madam Betchay, nasa bahay makuling may harang ka pa. Alan Aquino, Tamsak Dan dating dikit. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, madam, di naman ako nagbakas. Bloody Pulpak with bakas. PMM, salamat lalabs. Salamat sa pagdikit kay Bloody, salamat. Sige, PMM, salamat lalabs. Susuklian kita lalabs ha, wait lang. Ayan, madam Josepina, nasa bahay mo pa ako. Wala pang 1 minute. Bloody Dan from Jopord the best. Ayan, Jopord, salamat. Lalab, salamat. Ayan, 492 na siya. Alhamdulillah. Road to 500 na yung aking member. Madam Girly, Miguelab shout out. Girly Tamsak Dan beautiful. Ayan. Ayan, salamat po Madam Girly. Buwa Noite. Manuel Pasos. Lalab Miguelab shout out. Manuel Pasos, Buwa Noite. Ayan. Alam na kino nagbaba ng bahay. Maraming salamat. Dikit ko na rin po. Plus 3 sa'yo, Madam Aileen. Salamat po, Madam Host. Madam Betchay. Ayan, salamat. Tumutunog-tunog. Ayan, salamat, salamat. Sabay makuli may harang. Hindi na ako nagbabakas. Ayan. Salamat, salamat. Manuel Pasos. Ayan, nagbaba ng bahay. Pubs TV Vlog Dan from Jopord the best.
Manuel Pasos, Dan from Girly G. Manuel Pasos, kindly return to Girly G Lalabs. Already connected to your channel, thank you. Hala, kinain na yung bahay mo. Si Pina Lalabs. Hala, kainan na pala ni Lolo. Nag-ano ka na kanina eh, gumuhit ka na. Nag 2.940. Kinain. My goodness. Nangain na. Nangain na si Lolo oy. Ayan, Madam Bitchay, nangain na si Lolo. Doon na po ako sa nakapin. Madam Bitchay ba, nangain na si Lolo? Gumuhit ka kanina eh. Nag-ano ka? Tingnan mo, kinain yung bahay mo. Dan you for the best from Coras Garden. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Ja for the best, Dan from Girly G. Pinaglabin natin si Girly G. Nag-almusal si Lolo. Ayan, tingin ko rin sa akin. Nag-almusal na nga si Lolo. Nag-almusal na. ₱92 na yung nakapin. Manuel Pasos, ay nagbaba ng bahay. Manuel Pasos, Dan from Jopord. Manuel, pasuklian na lang si Jopord Lalabs. Kindly return to Jopord Lalabs and Girly G also. Bongsworld, Dan from Just Do. Yan, Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Nagmukbang na si Lolo mga Lalabs, nagmukbang na siya. My goodness. Nagmukbang na naman si Tatang. PMM Lalabs. Kasunod ko dyan PMM, wait lang. Manuel Pasos, ayan, nagbaba ng bahay. Coras Garden, Dan from Jopord the best. Ayan. Nagmukbang na si Lolo. Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Manuel Pasos, Dan from Coras Garden. Ayan. Wala pang update, Madam Bitchay, yung ating revenue kung, di ba, every 10 nag-update si Lolo. Napakaaga naman ng mukbang ni Lolo. Lalabs, nangain na si Lolo. Manuel Pasos, minsan maaga, minsan late. May saltik ata si Lolo ngayon eh. Nagmukbang na. Tinan ko nga yung nakapin, baka minukbang din yung mga inayuda nyo. Yung nakapin. Oh, wala. So, Madam Bitchay, dikit ko to ulit sa'yo. May isa pa. Hindi pa nag-iinit ang saging eh. Bad trip nga.
Kaya nga hindi ako nang babanana, 2 araw na tinatamad ako. Kasi yung nakaraan, nakabanana ko ng 50. Ay nako, kinain yung 40, 10 lang tinira. Kaya nga Madam Coras, patimpla pa lang po ako ng cup coffee. Si Lulu nakain na po. Jopor Dabis Tamsak. Dan dikit, dating dikit from Pubs TV Vlog. Asar nga. Ito Madam Bitchay, dikit ko sa'yo ulit to. Jopord, pasuklian na lang si Pubs. At least nakapangisda ka kanina na kasi nag-ano ka, gumuhit kay kinain na yung mga dinikit sa'yo. Meron ka ng meron ka ng pinakain kay Lolo kaysa bumalik ka ng 20. Love you Ashraf, Miguel love shout out Harang. Love you Ashraf. Thumbs love host. Ayan, salamat sa pa-thumbs love mo. Love you Ashraf Lalabs. Miguel love shout out. Love you Ashraf. Ang laki na ng bahay mo, sana all. Plus OTW 5 po sa yung Sir Manuel Pasos. Ayan. Ayan, salamat. Nagsusukli naman yan si Manuel Pasos. Taga-ano yan siya, Brazil. Jopor Dan from Alan Aquino. Madam Girly, ay lablabin natin si Madam Girly. Love shoutout host at sa lahat. Ayan, salamat po. Love you Ashraf. Kumusta ka na po? Lalabs, love you Ashraf. Alam ko nakadikit man yung angmin ko sa'yo. Nakakalimbang man ako sa'yo. Meron ka palang premiere. Ayan, nandito ko na. Kita ko na agad. Nag-go to channel ako. Ayan, may paano si Lalab, Miguel love shout out. Nilmar Lalab, Kasi Channel, Tamsik Host. Ayan, salamat sa patam shake. This is General Mobile Sound. Gusto mong ipin Madam Bitchay? Saan ba yung bahay mo? Hindi ko na makita. Naduduling ako. Tamsik Host, Kasi Channel, Lalamig love shout out. Bitchay Vlog Dan Pulpak from Hakub. Ayan, salamat. PMM, bawa ka ng bahay. Bitchay Vlog, Lalabs, Hakub, Miguel love shout out. Lalab Hakub, Miguel love shout out. Ayan. Aling Silay, love you Ashraf Dan from Aling Silay. Ayan, Coras Garden, naggawa ng bahay. Coras Garden. Kumakita, kainis. Hakob One Piece Racing Dan from Aling Silay. Just do Dan Pulpak. PMM, baba mo yung bahay mo. Maki-party na kasama ang General Mobile Sound.
Palablab ako mga lalabs sa binababa kong bahay po. Ayan si Ping Vlog, yung aking member. Sino ba yung nakapinhos? Kalahi ba natin yan? Pilipino yan, lalabs. Pilipino yan siya. Nagpakilala siya sa akin. Pero hindi yan nagpapakilala kasi ano siya eh. Hacker kasi yan, lalabs. Yung nakapin. Pero kilala ko siya, lalabs. Pero bawal kasi ano siya eh. Ayan yung pangalan niya. Hacker siya, lalabs. Love you, Ashraf. Pilipino yan. Natakot ka. Hindi yan, love you, Ashraf. Huwag ka matakot. Mabait naman yan eh. Baka i-hack niya yung account mo. Hindi yan. Kasi yung ano niya oh. Yan ang tumutulong sa akin, love you, Ashraf. Pinapaayos ko yung ano, pag may problema dyan ako lumalapit. Secret lang yan, secret. Takot ka. Huwag ka matakit. Hindi ka naman aanuin yan. Hindi, pag may problema ka, love you, Ashraf, ay lapitan mo lang yan. Gusto pag nahack yung ano mo, yung computer mo, patulong ka dyan. Yan ang tumutulong sa akin pag sabay yung boses niya saka boses ko. Ayan. Harang from Just Do. Salamat, lalabs. Ayan, pag nagkaroon ka ng ano, love you, Ashraf, pag nagkaroon ka ng problema, lapitan mo lang yan, lalas. Pilipino yan eh. Halimbawa, nahack yung ano mo, computer. Ayan, lapitan mo lang siya, lalabs. Pilipino man yan, din ibang lahi. Thanks, Hakub. Ayan. Yan, lalabs, yung nilapitan ko nung ano, muntik nang mahak yung aking ano, yung aking YT. Muntikan na talaga. Tinabi ko dyan, inayos niya. Ang nagahak, taga ano, ibang bansa. Kinukuha niya yung YT ko. Grabing kaba ko. Hala, inayos niya yan. Hindi talaga ako makakapayag. Oo, naayos. Taga ibang bansa yung gustong ano, mag-hack. Kaya ginawa niya sa akin, may double na akong ano eh. Pag may nagtatry na mag-hack sa akin, nag-ano siya, nagmi-message. Nag-email siya sa akin. Tinatanong kung ako ba daw ba yun. Ayan. Buti na ayos niya, sis. Oo, magaling yan. Kaya niyang pasukin yung ano. Halimbawa, may papagawa ka. Gusto niyang pasukin yung system ng ano. May kinakagalit ka. Patulong ka lang dyan. Yung nakapin. Kaya mga lalabs, hindi siya basta-basta nagdidikit kung kani-kanino. Ayan. Yung nakapin. Basta lalabs, Pilipino yan. Yan, nagpamimber siya sa akin. Sabi niya, wag ko daw sabihin yung pangalan niya, pero sinabi niya sa akin.
Hindi niya tunay na pangalan yan. Ginawa niya lang yan. Alan Aquino, ayan nagbaba ng bahay. Kaya pag nagkaroon kayo ng problema mga lalabs, ayan lang yung nakapin, lapitan nyo. The Amazing List done from Joe for the best. Ayan, lalab, salamat. Magbakas ka lang dyan. PMM, nasaan ka na ba? PMM yung bahay mo. Wala na si PMM. Ayan, meron ka pala. So, ibaba ko muna yung nakapin. Okay lang yan siya. Ayan, tamsakan natin ang nakapin. Sabi niya nga sa akin, di ba? Dito kasi sa abroad, bawal gumawa ng katarantaduhan. Pag nasa Pinas na lang. Kasi magaling dito ang mga pulis. Love you, Dan. From Joe Ford. Ayan, love you, Ashraf. Dan si Joe Ford. Pabalikan na lang. Joe Ford, the best Dan Pulpak from Hakob. Tamsakan natin nakapin lalab. Ayan, PMM lalabs. Nandyan ka pa, kanina tinatawag kita, sabi ko iba mo yung bahay. Bahay mo. Dan tamsak dikit, Madam, love you, Ashraf. Ayan. Ayan, love you, Ashraf. Pasok lang si Bitchay lalabs. Dan na sa'yo, salamat. Ayan, Bicula ng Oragon. Hakob, nagbaba ng bahay si Hakob. Ayan, 9 million in the house. Miguel, shout out. 9 million, thank you so much. PMM lalabs. Nandyan si thanks sis, walang anuman. Ayan. Dan sa kanya sis, from love, sige, love you, Ashraf. Sige, suklian kayo, magsukli man yan. Hindi, pag may problema ka, love you, Ashraf, i-message mo lang yan, nag-reply yan. May problema ka sa computer mo, ayan. Mag-message ka lang yan, magtanong ka dyan. Pilipino yan, Tagalogin mo na lang. Kunwari lang yan, nag-i-English. Para hindi siya makilala. Mini-message ko lang yan pag may problema ako eh. Alam mo ba yung love you, Ashraf? Kaya niyang kunin yung ano, yung halimbawa yung internet ng kabila. Kaya niyang kunin yan kahit hindi niya kilala. Kukunin niya yung ano, kaya niyang kunin yung ano, password. May nanalo na host. Nabit kita, Miguel, shout out. Sino nanalo? Si BBM. Magaling talaga sis. Kaya magaling yan siya. Ha ha ha.
Di ba nandito ko sa bahay na to, yung sa kabila, alam ko yung ano nila. Siya rin nagturo. Tamsak dan sa nakapin dating dikit. Ayan. From Coras Garden. Coras OTW from Love You Ashraf. Sir Gary. Love shout out. Good morning. Wow. Kumusta ang pusa? Tulog na po. Sir Gary, tulog na. Madam Aileen, tambay ko lang po si pigising na po mga amo. Salamat. Sige po, Madam Betchay. Salamat po. Betchay, thanks OTW from Love You Ashraf. Ayan. Yan, dikit ko to sa'yo, Love You Ashraf. Ngayon ako dito. Mega love shout po, Sir Gary. Ano gawa mo po dito? Gumala lang yan si Sir Gary. Gumala lang yan. Kagising lang ata eh. Gumala si Sir Gary. Nandito si Ma'am Bitchay. Aalis na nga siya, Sir Gary. Pasukli naman po, Ma'am Bitchay from Gary. Official. Ayan. PMM, baba ka ng bahay. Nandyan ka pa ba, PMM? Wala na si PMM, malis na. Chan charan charan charin charan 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 tadadan tadadan. Hanapin ko nga si ano. Chan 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 chan. Ipin ko lang to mga lalabs ha, si ano. Kakapasok lang po, pasukli agad, Sir Gary ha. Mga lalas palablab po ang nakapin. Ayan, super chatter yan yung nakapin. Kahit saan yan siya nagpapalipad. Sir Gary, gabitawan ni Sir Gary. Oh. Mga lalas palablab po ang nakapin. Ayan yung ating ano, si Mission TV po, ibang lahi yan mga lalabs. Koreana. Coras dan dating dikit, thank you from Love You Ashraf. Bitchay, ano pala main mo, pop mo? Nandyan siya, tingnan natin yung bahay niya. Eh, wala na. Umalis na siya. Ayan, si Jack po nagbaba ng bahay. Si Dr. Pangkay. Just give me few minutes, Jack TV. I will pin your link, okay? Jack TV Dan from Pubs TV Vlogs. Ayan, Jack, kindly return to Pubs TV Vlogs.
Lalabs, thank you. Wala sis, di ko makita. Di mo na makita. Ano bang pangalan niya? Hanapin ko, wait lang. Diyan ka muna po, Sir Gary gising. Mambitchay mo yung main mo daw. Mambitchay yung main mo. Taytay channel, biglang shout out. Mambitchay yung main mo daw po. Sabi ni Love You Ashraf. Hindi ko na makita yung ano ni Madam Oy. Madam Bitchay, yung ano daw po main mo. Taytay channel, migalab shout out po, Madam Taytay channel. Migalab shout out. Balikan kita dyan, Bitchay. Di ko makasi alam main mo, thank you. And Madam Bitchay, yung main mo daw po. Ayan na ba sis yung binaba mo? Hindi yan main niya. Hinahanap ko yung background, hindi ko na makita. Kalimutan ko yung pangalan niyan. Madam Bitchay, baba mo nga yung bahay mo, Madam. This is the mix of DJ Dolens. At Bitchay, ayan. Josh Migalab shout out. Hello beautiful woman. Josh Migalab shout out. Thank you. Ayan, nagbaba ng bahay si Josh. Malablab din pa ako nakapin, mga lalab. Southern Lady Mix DJ. Di ko siya mapigilan. Ayan si Diyos po ng baba. Go to channel po, Madam Love You Ashraf. Ayan, go to channel daw po. Martinia Mobile Sound. Yan mga lalab, upcoming LS po ni Amazing Liz. Mapigilan, di ko siya mapigilan.
Bitchay Vlog Dan from Pabs TV Vlog. Dan Bitchay, akala ko di yan ang main mo Dan kanina. Ayan. From Love You Ashraf. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Di ko siya mapigilan. Main pala niya yan, sis. Ayan, meron pa yan isang account, si Madam Bitchay. Alpa, tuba, Hanapin ko yung bahay niya, wait lang. drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now, higit everywhere. Ayan, ito, ibababa ko, I Love You Ashraf pa, yung main niya. Ito yung main ni Madam eh. Tuba, ne, drink now, Ayan, Love You Ashraf pa, ito yung main niya. drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now, higit everywhere. Tuba, Ayan yung main niya. drink now, higit Baba ko, Love You Ashraf pa. Ayan, main niya yan. Main yan ni ano, Bitchay. Yan yung main niya. Ano, Love You Ashraf, yung binabakong bahay. Si Josepena. tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit Yan yung main ni Madam Bitchay. Yung binabako, Love You Ashraf, yan yan. Tamsak po, good morning sa lahat from BMRC. BMRC, may love shout out. Lala BMRC. Ay, aray. tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, BMRC Q8, may love shout out. Ayan, BMRC po nagbaba ng bahay. Dan Josefina, ayan, bahay yan ni ano ni Bitchay. Yung dinikitan mo ano, Love You Ashraf, yun ang main niya. Kinuha mo na naman si Mau. Jupiter the best, ayan, nagbaba ng bahay, Alan Aquino. Nagbaba din ng kanyang bahay, Alan Aquino. Madalas may na yung boses ko kasi may tulog na kasi. Ngayon palablab din po ako nakapin mga lalams. Mission TV.
Manuel Pasos, ayan nagbaba ng bahay. Manuel Pasos. BMRC Q8 done from you for the best. Thank you. Yan, love you Ashraf, done to you from BMRC. Ayan. You for the best. Ayan, nagbaba ng bahay. Love you Ashraf, done from BMRC. Manuel Pasos. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. You for the best, coming po, salamat from BMRC. Manuel Pasos nagbaba ng bahay. Jack, nandito ka pa ba, Jack? Jack, nandito ka pa, Jack? Nandito pa ba si Jack? Or Kuya Pabs, nandito ka pa ba? Nandito ka pa ba, Jack? Lisungson, may love shout out. Lisungson. Binaba ko yung main mo, Madam Betchay. Hello everyone, nice to meet you from Lisungson. Ayan. Ayan, Lisungson, lalamig love shout out. Thank you. You for the best, dan na din po sa'yo, salamat. Upcoming guys, live. Ayan, Kuya Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay. Kuya Pabs. Kamu Gapamina sa Mantilit, DJ Tolet, Mobile Sounds. Tamsakan natin nakapin mga lalabs. DJ Tolet's Remix. Ayan, Manuel Pasos, nagbaba ng bahay. Habay-bay magpahayakay, pamari kong magsinapya ay maglanat-lanatay. Lamoy-lamoy kita. Dan Alan from Love You Ashraf. Manuel Pasos, dan from BMRC. Manuel Pasos, kindly return to BMRC, lalabs. Thank you. Manuel Pasos. Pabs TV Pulpak Dan. From Dantia Valdez. Dancing with the beat of BLD DJs. Ayan, si BMRC may ano pala to, premiere. DJ Tolet's Remix. BMRC Tamsak Dan lalabs. Sa premiere mo. Ayan, kalimbangin ko to.
BMRC Tamsak. Magdakdak-pay kita. Noon walang nakitagana, ako'y kita. Matanik kita hinlukay, matulang-tulanay. Magkiring-kitikay, Alan Aquino playing now from BMRC. Ayan. Tamsak na ako sa'yo BMRC sa ano mo, premiere. Emirates Airline, daming alak. I miss Philippines. Montilla Mobile Sounds. Pato Leyte DJs. Ayan, BMRC full pack dan from Dantia. Good morning, Lalabs, Ana May. Nagalab shoutout, Lalabs, Ana May. Good morning, Os from Girly G. Kumusta na yung bahay mo, Lalabs? 54 ka pa rin. So, dikit ko to sa'yo, ano, Ana May. Nakuha pa rin ni Lolo Huho, syakit, haha. Ganun talaga, Lalas. Kumain siya kaninang alas 3, 4, 5, 6, 7. Mga alas 7 kanina. Alas 7 ng umaga sa Pinas. Dan BMRC from Love You Ashraf. Basta Southern Leyte Mix DJs. Hannah Maiden from Jupiter the Best. Ayan. Ayan si Love You Ashraf, meron siyang premiere Tuesday 3 PM Pinas time. 3, 4, 5, 6, 7. Alas 7 dito. Alas 7 ng gabi. Jupiter the Best. Ayan, nagbaba ng bahay. Jupiter the Best. OTW from Ana May. Salamat po, Love You Ashraf. Yung bahay ni Jopord. Laki ng bahay niya. DJ Toles. Ayan si Jack, nagbaba ng kanyang bahay. Jack, natawag kita kanina, Jack, umalis ka. DJ Toles. Remix. Si Dr. Pangkan. Dan Soklejo for the best. Thank you from Ana May. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. Ana May, nasaan na yung bahay mo, lalabs? Ana May.
Kuya Pabs, nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Ubay sa nimlawa Lapit mo na talipong Ay pakiduki Wait lang, Aname, ikaw sunod ko, Aname, ah. Jupord Pulpak Dan from Dante Valdez. Ayan. Aname Aquayon Dan po sa'yo, ma'am. Salamat. Maray linikagan BM, salamat din, NP. BM, salamat. Ayan. Dan Sukli BMRC from Aname. Ayan. Aname Aquayon Dan from BMRC. Okay, BBM. BBM for President. Panalo na mga lalabs. Panalo na si BBM. Dantia Valdez TV playing. Ayan. From BMRC. Aname Aquayon, salamat po. And Kuya Pabs po, lablabin natin nakapin. Kuya Pabs. Thanks din po BMRC from Anna May. Ayan si Jack nagawa ng bahay. Dito ko sa bahay mo, Jack. I give you 2 banana before I give you first one, now second. Tamsak Dan Host, April Kando, mag-love shout out. April Kando Lala, thank you so much. Ayan. Jack TV Dan to you from BMRC. Si Ana may nagbaba ng bahay. Good morning po sa lahat. Ayan, from April Kando, thank you so much, lalabs. April Kando. Ayan si Ana May Aquayo nagbaba ng bahay. Ana May Aquayo nagbaba po ng bahay. Lablabing natin mga lalabs. Uy. Palablab po road to 100k views. Wow, sana all 100k. Sana all 100k. Tingnan nga natin. Ang laki ng ano 100k. Dan Jack TV from Ana May Aquayon. Ayan. Southern Leyte Mix DJ. Kuya Pabs. Nandito ka pa ba, Kuya Pabs? Sa Barangay Montilla. April Vlog Pulpak. Dan Kalimbang. Tingnan natin si April Kando. Wow, 90k. Ang ganda kasi ng view. Oh, nandito ako sa bahay mo, ano? April. Ang ganda kasi ng view. Kahit short lang. Ana May Aquayon, ayan, nagbaba ng bahay si Ana May. Rodi Katamura nag shout out si Rodi. Wala na ata si Pabs.
April Cando playing now po. Ayan. Yan, panoorin ko yung bahay mo, April Cando. 90k, malapit ng 100k. Ang daming views. BMRC Q8 OTW po from April Cando. Ayan, Rudy Katamura, Miguel Love shout out. Si Rudy, Miguel Love shout out. Ang laki na ng bahay mo. 8k. Sa bahay mo ako, BMRC, ang laki ng bahay. 4 million. Sana all. Ayan, dikit ko to sa'yo, lalabs. Yuki, Miguel Love shout out. Jack TV Dan. Jupord, salamat na loves. Napagdikit kay Junior Siklot, thank you. Jack TV OTW, thank you from Anna May. Ayan. Julian Otsab, Miguel Love shout out. Hello. Yuki, Miguel Love shout out. Yuki, thank you so much, Yuki. April Cando Dan Pulods, pasuklin na lang si Julian. Yan, April Cando. Bunson Mobile Sound. BMRC Q8, ayan, nagbaba ng bahay. April Cando, salamat po from BMRC. Jack TV Dan Sukli, salamat from April Cando, thank you. Ayan, Julian Otsab playing now po from BMRC. Ayan, Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys. Julian Otsab playing. Ayan, Yuki support, thank you so much, lalab Yuki. Yan, palablab po ng kaping mga lalabs. Ayan, Bicolana ng Uragon po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan yung aking uploads. Ang Bicolana ng Uragon, Julian Otsab. Dan sa'yo from BMRC. Yuki support, nagbaba ng bahay. Ayan si Yuki support. Namlabin natin si Yuki support, mga lalabs. Dan April from Jack TV. Mobile Sound. Ayan, BMRC, nagbaba ng bahay. BMRC. Dan sa nakapinhos from April Cando. Ana may pasuklian na lang si April Cando, lalabs. Dan host miss Yuki support, I already connected to you long time ago. I'm the one. Bicolana ng Uragon, it's me.
Thank you so much, Yuki. Ayan, Yuki nagbaba ng bahay. May pasuklian na lang si April Lalabs, si April Kandu. Dan sukli Julian, salamat from April. Dan sukli Julian, salamat from April. Ayan. Salamat po. Jack TV, nasuklian na po kita from April Kandu. Ang laki ng views ni April. Ayan, Vina Kindaw Vlog, Migilab shoutout, thumbs up. Madam Vina, Migilab shoutout. Dan sukli April Kandu, thank you. Ayan, from Anime, Migilab shoutout to all here. Madam Vina, Migilab shoutout. Hello, Julian Otsam. Ayan, Vina Kindaw Vlog, nagbaba ng bahay. BMRC, ayan, salamat Anime from April. Palablab po sure balik from April. Ayan. This is General Mobile Sound. Ay ay ay, o Inday. Ay ay ay, o pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. April Kandu din from Vina Kindaw. Ayan. Vina nagbaba ng bahay. Ayan. Vina Kindaw Vlogs. Migilab shoutout, madam. Salamat. Sa kalsada, iyang mata ko pisikatan. Sa mga chicks, Kalimbangin na kita, madam Vina. Alam ko magdikit na tayo eh. Vina OTW from Jack. Ayan. Vina Kindaw Vlogs. Dan ma'am from BMRC. Ayan. Yan, madam Vina. ayaw pagmahay. Dati akong dikit. Sa mga lalaki, nga sigit pang inapay. Awa si Kalimbangin ko lang yung ano mo. Bahay. sa kapti sa iyang mata, bulsa iyang tirada. Idumbog Di sungson. kaayo. Tungod sa radio, kung number one na style. Ayan, BMRC Q8. Nagbaba ng bahay. OTW Vina from April Kandu. Magbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Maki-party na kasama ang General Mobile Sound. PMRC Q8 dan full pack from Vina Kindaw Vlogs. Ayan. Sniper mo, sniper ka, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper Dikit ko to sa'yo, madam Vina. sniper mo tanan. Orchid Garden. Julian Otsab dan sa'yo from BMRC. Ayan. Yan, Bicolana ang Uragon nagbaba ng bahay. Bicolana.
Jack dan ayan, Jack TV dan na si Vena Lalabs. Masuklian na lang Jack TV si Madam Vena. Dan na sa'yo Lalabs, salamat. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love, shout out. 8 million. Thank you so much, 8 million. Paro G. Love you Ashraf. Ayan, nandyan pa rin si Love you Ashraf. Sana mahabol ko kinuha ni Lolo eh. Grabe magmukbang si Lolo. Ayan. Dalawa na lang, mag 60 ka na Lalabs. Hanami, dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin, mag 60 na siya. Basta Southern Late Mix DJs, makasayaw jud ka. Dan Vena from Jack TV. Ang haba ng harang. Butterfly. Paro G. Hindi ko to sa'yo Lalabs, ayan. Pato Late DJs. Sayawan mo na, host. Sayawan ko na ba? Doon ko sa bahay mo, Aname. Ayan. Jack TV, ayan, nagbaba ng bahay. Jack TV. Southern Late Mix DJs. Ayan, si Jack po nagbaba ng bahay. Ayan, si Jack nagbaba ng bahay, mga Lalabs. Southern Late Mix DJs. Yan, mag 60 ka na, Anami. Isa na lang. Isa na lang po sa nakapin. Isa na lang.
Ayan, si Rudy Migalab, shout out. Nagbaba ng bahay, si Sir Rudy. Southern Lake Mix DJ. Sukli Rudy from Jack TV. Ayan, si Rudy, dan sa'yo si Jack. Babalikan na lang po si Rudy, si Jack TV, dan na po sa'yo. Oh, update revenue Lulu Yahoo sa sahod na. Oh my God. Si Rudy, thank you. Check ko mo sa akin mamaya. Sahod din siguro ako. Yes, yes, yes. I-check ko mamaya. Nag-update na pala. Oh, update revenue Lulu Yahoo sa sahod na nakuha na $100. Ayan, congrats. Ako siguro si Rudy yung sasahurin ko ngayon nasa $165. Nasa yon? Nasa 8K. Anime Aqua yung dating dikit. Yan. Basta yung kwenta ko lang ngayon si Rudy 164, ganon. Yung aking yung aking revenue. Ayan, Jack TV nagawa ng bahay. Pangalawang sweldo ko yan ngayong May. Southern Lake Mix DJ. Ayan si Rudy, dyan na si Jack. Jack TV, pasuklian na lang po. Paro-G. Paro-G. Check ko mamaya yung aking revenue pagkatapos ng aking LS. Kung magkano yung update. Yan, Anime, di kita kuli sa'yo, 60 ka na lalabs. Yan, nag-60 ka na. Yan, Lisongson nagbaba ng bahay, Lisongson. Basta Southern Lake Mix DJs. Makasayaw. 60 ka na, Anime. Punta tayo kay Jack. Upcoming live guys from Dantia Valdez. Ayan. You are late, Arnaldo. Maui. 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 Nang. Dantia o TW Arnaldo pasukli. Nag-60 ka Anime lalabs. Cheering, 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 cheering.
Hi, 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 hi. Pinatay ng Pinas nang uy. Pinatay ng Pinas. Ayan si Jack nakapin. Jack. I'll give you another extra banana. Jack. Before I give you two, now another one extra. Ayan Jack, I give you extra one, 3 banana. Ayan si Madam Vina. Nagbaba ng bahay. Hawad na Madam Vina. Nag-update na si Lolo sa revenue. Sam and Jonathan, connect mga lalams. Ayan si Jack, nakapin. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Torres. Maui boy, nang nang. Nang nang. Wow, hihin. Thank you po sa mga nagdikit. Thanks, host. Ayan. Hindi lang magsipag ka lang. Ano na lang, malapit ka nang mag 100. Mangisda ka kay girly. Kamu gapami sa Mantilla DJ Tolet Mobile Sounds. Jody Katamura tamsak dating dikit from Pubs TV Vlogs. Yes po, thank you. Ayan, Lee Song Son, nagbaba ng bahay, Lee Song Son. I give you extra banana, Lee Song Son, ha? Ay, meron nyo Rouse, Lee Song Son. Extra banana for you. Ana may akwayo ng baba ng bahay. This is the mix of DJ Torres. Montilla Mobile Sounds. Ana may akwayo na yan ang baba ng bahay. Ana may. Maui, nang uy, nang uy, I give you extra banana, ano, Lee Song Son. May pusa kasi ako sa tabi ko, Anime. Yung pusa ako nandito. Post by for now, start na po ako sa live stream ko. Pasyal din po kayo guys, thank you. Ayan, thank you po Sir Dantea. Sige po, mag-start ka na ng LS mo. Sige po, bye bye.
Saon ko ang binago, idakilin. Ikaw ko ang binago, idakilin. Ikaw ko ang binago, idakilin. Ikaw ko ang binago, idakilin. Ayan, Jack, nagbaba ng bahay. Namin Jonathan. Ayan, nasa bahay mo ako, lalabs. Bigyan kita 5, ha? Sa amin Jonathan, nandito ka pa? Sa amin Jonathan, nandito ka pa? This is the mix of DJ Dolens. Sa amin Jonathan, ayan, 5 sa'yo. Unang dikit. This is the mix of DJ Dolens. Sa amin Jonathan, Vena Kendao Vlogs. Ayan. Si Madam Vena nagbaba ng bahay. Southern Lady Mix DJ. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Ayan, pangalawang dikit, Sam. Pinapanood ko pa yung bahay mo, yung views, ay yung ano mo, yung iyong video. Martinia Mobile Sound. Pigilan, di ko siya napigilan, di ko siya napigilan, di ko siya napigilan. Ayan, Sam and Jonathan. Pangalawang dikit. Lisongson. Ayan, thank you so much, Lalab Lisongson. Alpha, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, Ay, igit 10 minutes na lang, uy. tuba, ne. Drink
Sleep, sleep. Vina Kindaw Vlog dan from Pubs TV Vlog. Madam Vina. Dan sa'yo si Kuya Pubs. Tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs, makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo sa sakit pero bukol sa igit. Layo Yan ko yung isang mobile ko. 1 minute lang mga lalas, 1 minute. sa sakit pero bukol sa igit. Breathe check. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, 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 shot tag tuba, oh. Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makaday. Araw-araw magmamay. Southern Later Mix DJs. Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kitang makaday. Araw-araw magmamay. Check it out now. Na ang reflex,
Kapaminga sa Mantilia, DJ Tolet, Mobile Sounds. Pato, Naked DJ Tolet's Remix. Oras Lalam, nandito ka pa. Ayan Lalabs, thank you. Premier. Dancing with the beat of BLD DJs. I will give thumbs up, friend Yoki. DJ Tolet's Remix. Oh shit, kinain yung ano niya. 609. Kinain. Dan Vina Kinday Vlogs, pasukli. Ayan. Basta Disco sa Barangay Mantilia Mobile Sounds. Pato, Naked DJs. Pato, Naked DJs. Alpa, tuba. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba ne. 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 DJ Tolet's Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Binigyan kita ng 5 sam, kinain. Malayo sa sakit pero
Kanina binigyan kita ng 5. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa ikit. Layo sa sakit pero bukol sa Ayan, kinain. breathe check. Tuba, tuba, sige tuba, tuba. Patuba. Sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, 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 shot tag tuba, oh. DJ Toles. Mix DJs. Alpa, tuba. DJ Toles. Bigyan kita ng 5 ano, kamahals. Lupit sila! 5 sa'yo kamahals ha, ayan. Lima sa'yo, Julian. Bakit kinain yung banana ko, kabuisit? Ay, naku. Kinain na naman. DJ Toles. Remix. Pato. Weekend DJs. Uy, uy.
Dragon Gaming, may lang shout out. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Mantilla Mobile Sounds. New video, thank you. Ayan. Ana May. Pa-out na rin ako mamaya mga lalabs. 3 minutes na lang mag-out na ako. This is the mix of DJ Dollets. Get ready to party together with Southern Leyte Mix DJs. Yan, Lisongson, Ana May. Thank you po sa lahat ng dumikit. Thank you again, host. Bye-bye po. Opo, mag-out na po ako. I will end now, Lisongson. Thank you so much. Dragon Gaming and Chorus Garden. Binigyan po tayo ng 2, madam. Ayan, Chorus. Out na po ako mga lalas at ako'y matutulog na. Ayan, bye-bye everyone. Lisongson, thank you. Another banana for you, Lisongson. Thank you, lalabs. Thank you. Uy, nagpa-member pa. Thank you, lalabs. Mag-out na ako. Thank you so much, lalabs. Ana May. Ayan, buwan noite. Lalabs, Ana May, thank you, lalabs. Ayan, nagpa-member pa siya. Thank you, Ana May. Thank you, lalabs. Bawas agad akin na aga kumain ni Lolo. Sa akin nga lalab 10 kinain. Okay lang yan. Mamaya. Pangisdaan kita mamaya, ha? Mamaya. Bunson Mobile Sound. Sige, bye-bye lalabs. Thank you so much. DJ RR Remix. Makisayaw, makihataw, kasama ang Ayan everyone, I will end my live now. Karapatan, lalabs. Salamat po. Mag-out na po ako. Naka 6 hours na ako. I need to sleep na everybody. Thank you so much. Bye-bye. Thank you lalabs. See you tomorrow. Bye-bye.